dagat, sa waterfront. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Sa waterfront po kami. Dito shout out po sa lahat po, sa inyong lahat. Dito po kami. Dito kami sa L sa waterfront. Shout out sa inyong lahat. Nasa dagat kami. Ito mga kasama namin. Ito bumaba po ako. Dito kami sa dagat. Shout out po sa inyong lahat. Shout out boss. Swimming pool sila. Oh, pero kung maliit lang yung pabata. Bababa yun. Shout out po. Dito kami sa Waterfront Hotel. Nag-swimming kami kasi birthday sa boss namin. Happy birthday boss.